Throughout the knockout stage ng M6 World Series, maraming galawan ng mga pros na sobrang angas talaga, in which nagagawa nila yon because of the constant practice and understanding sa laro ng MLBB. And may mga nakita ako na mga galawan na mga katulong para gumanda yung laro mo. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung mga 5 natutunan ko sa M6 knockout stages. Number 1, jungle stealing. Isa sa pinakasimpleng ginagawa ng isang jungler pero hindi siya masyadong na-emphasize kasi 50-50 yung chances. Kaya isa lang yung factor na nakikita ko whether gagana yung jungle stealing, and that is nasaan yung kalaban. Once alam mo yung location ng bawat kalaban, especially nasaan yung counterpart mo na core, malalaman mo kung itutuloy mo ba yung jungle steal o hindi. So in this scenario, may contest sa turtle. Tignan mo yung mga heroes na mapapalow. Una, yung Louis, and then yung Moskov nakikipag 1v1 sa Bruno. Therefore, pagdating sa turtle is a 4v3 in favor sa Onyx. Pero for SRG, gagawa sila ng paraan para ma-steal yung turtle. But then again, numbers game. Though makakapitas sila, but because of the zone, hindi basta-basta makakalapit yung Julian. Dito papasok yung halaga kung alam mo nasaan yung kalaban. Yung Cho, super low yan. So mostly, wala magagawa yan. Same din sa Terizla, so magbaback din. So sinong naiwan? Yung Julian and yung Louis. So following the concept ng jungle stealing, and na-factor mo na rin nasaan yung kalaban, if you're the jungler, hindi ba target lock yung orange buff? Yes, and yun ang gagawin ni King Kong. Tamang haras, kahit sumama yung Cho, wala siya magagawa kasi aware na si King Kong sa pestuhan ng kalaban. Meaning, yung pag-steal sa jungle, calculated na yan. Number 2, disrupting retribution. Isa rin ito sa hindi nabibigyan ng halaga gaano pa-crucial na pigilan mo yung pag-retry ng kalaban na core. Nasanay kasi tayo sa 50-50, pagalingan mag-retry, tapos kung di na-retry, sabay sisi sa jungler. Without realizing, is a 50% chance. So may chance talaga na hindi niya makukuha. Thus, yung pag-disrupt ng retry is so crucial at the highest level para kampante yung tag-retry nyo na walang ko-contest. In this scenario, risky na ito. Bakit nag-contest yung NAP flash, lalo -2 sila. But then again, may retry pa sila, so it's worth the shot. Thus, dun papasok yung disrupting retribution na para sure walang makanakaw ng Lord ng second skill Siniums para ma-knock up si Hades, and libreng makukuha ni si Kais yung Lord, which sumama na lang din siya sa pag-pick off para sigurado. Kita mo, kung core ka, ang laking bagay kung may kasama ka na nagzuzone sa kalaban na may hawak ng retry kasi mas lalaki yung chance mo na makuha yung objective kasi wala kang kakompetensya sa retry. Number 3, getting an advantage before Lord. Same lang din siya sa hero muna bago Lord pero medyo general ito. Meaning, any advantage na makuha bago Lord is a plus. So whether mapalo mo yung core nila, ma-force mo yung ultimate ng roamer, or mapa-away mo yung XP kasi napupush yung opposite side ng Lord, isang advantage para makuha nyo ng matiwasay yung Lord objective. For instance dito, may Lord and nakita ni Skylar na out of position yung Valentina. So pumasok siya for the pokes and baka mapatay niya, depende na. Eventually, hindi niya napatay. However, that alone is enough para ma-force umuwi yung mage ng TLID. Kaya ang resulta, advantage yun para sa RRQ para makuha yung Lord. Simple lang siya, but it makes all the difference. Number 4, understanding the flow of lanes. Though yung nagpauso nito is Blacklist International and their concept ng Lord Dance, pero nangyayari lang yon kung alam mo yung flow ng lanes. And dito, na-adapt ng Team Spirit yung ganun na galawan. In this moment, naka-flow yung lanes ng Team Spirit sa bottom lane. Diyan palang lamang na sila and they will take advantage of that. Kaya makikita mo na magiging aggressive sila sa Lord area and makikita mo na ipopoke nila yung Fuvius, forcing ito na umuwi. Kaya sa huli, that poke is enough para 4v5 yung magiging outcome in favor sa Team Spirit. Kaya pagdating sa Lord, walang contest na nangyari kasi minmaximize nila yung flow ng mga lanes. It's not much pero ang laking bagay na gets mo yung flow ng lanes kasi dun ka makakakuha ng kalamangan. And number 5, repositioning. Again, another low-key idea pero game changer ito, especially kung tumitindi yung clashes. Dito, papasok si Fabian for the kill kasi nasa harap yung Ranger. However, yung mga kasama niya nasa vicinity. Majority ng players, ipipilit yan sabay out pero Fabian knows sino yung kasama ng Ranger, decided to retreat kasi na-anticipate niya na baka di niya mapatay. So gamit ng Winter Crown sabay out. Tapos tamang observation sa clashes, and nung nakita niya na pwedeng pasukin yung Hayabusa, he grabbed that chance para itry siyang i-pick off. Diba?
that decision to back out is enough para makarespo yung mga kasama niya and makahanap siya ng moment kung saan siya makakakuha ng advantage. Hindi siya flashy, pero habang lumalakas yung mga nakakatapat mo, yung mga ganun na simple maneuvers helps not only you but also your teammates. Stock yung analysis. Marami pang mga moments sa M6 na mga galawan ng pro na hindi masyadong napapansin pero naging factor kaya mas magaling sila sa average na player. And for me, ito yung 5 lessons na tumatak sa akin. Check mo tong video na ito, nabigay din ako ng 5 bagay na natutunan ko sa M5 na baka di mo pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Advance Happy New Year. Thank you. Come on please. Let's go.